Hi guys! Welcome kayo dito sa aking channel guys. Ako nga pala si Bert, Laureano. Gumagawa po ako ng mga videos ng how to make money online, mga apps and website ng libre lamang. So kung bago ka pa lang sa aking channel, so don't forget to like and subscribe. So simulan na natin ang ating video pagkatapos ng intro. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So ngayon nga po guys, meron man po akong isang application na aking isi-share sa inyo. Ito nga po ay si Gcash. Sa description box below po yung link para kayo ay makapag-download na po nito. Okay guys? So sisimulan na po agad natin. Click na lang po natin ito pag na-download na po natin itong application na to. Ayan. So yun po yung interface ng kanilang application. So ayan. Ang gagawin nga po natin dito guys, ay agad-agad pagdating natin, i-click ko ito natin apat na box na to sa taas para tayo ay makakuha na agad ng coins. Okay, so ayan, maglagay po pala kayo ng ayan, add lang po natin yung lahat guys. Ayan, so mayroon po silang mga advertisement, mas mababa lang naman po siya guys. Okay, so click lang po natin yan, and then ayan. So first, ang ating mga coins na natin nakukuha dito guys, ay ito pong nasa taas guys. At itong mga coins na to, ay agad-agad nagiging dollars na po ito guys. Okay, so ang ating earns earning dito guys, is ito 1, 2, 3, 4, 5, 6 ways of earning dito guys. Okay, so click mo na ito itong silver scratch. Okay, later natin yan guys. Okay, ayan. Scratch lang natin guys. Ayan, nanalo po tayo ng isa. Okay. So ito naman po guys. Scratch ulit natin. So as you can see guys sa taas, may nakalagay po siyang countdown guys na guys kung hanggang kailan lang tayo pwedeng maglaro. So ito po yung ating pwedeng malaro guys. 200 po tayo guys. 198 na lang po yung natira. Hindi na dadagdagan po yung coins natin at nagiging dollars na po siya guys. Okay, okay. So ayan, nanalo ulit tayo ng 8. Okay, so ayan guys, nadagdagan po siya guys sa taas. Scratch ulit natin. So nadagdagan ulit guys. Tingnan niyo po yung 590 na po siya guys. Scratch ulit natin guys. So ayan, naging 594 na po siya. Scratch ulit natin. 600 na po yan guys. Okay, ayan guys, naging 603 na po siya guys. Doon naman po tayo sa gold. Sa gold naman po tayo. Gold scratch. Click lang po natin itong golden scratch. Ayan. Isa na po guys, malapit na po. So click lang po natin itong add. Nalo po tayo ng 16. Ayan, 0 po siya. So meron din po silang 0 dito guys. Okay, scratch ulit natin. Nanalo po ulit tayo ng 3. At as you can see guys, nadagdagan na po yung ating dollars at nadagdagan po yung coins. So yung coins po natin guys is nagiging dollars na po agad. So click agad natin, try natin ulit isa. Ayan guys, nadagdagan ulit na siya guys. Okay, so another ways of earning dito guys is ito sa kanilang giveaway daw. So ayan, so nothing found. So wala pa po sila. Tingnan natin yung mga winners dati guys sa finish giveaway. So yun guys, may nanalo po ng tag $3 is the giveaway withdrawal has finished. So yun, nagkapag si Dionisio Gomez, Julia, Jesus, RG, and Mary. Sila po yung naging winner ng $1, $2, and $3. Okay guys, so another ways of earning dito guys is dito sa kanilang paglalaro ng spin to win. So spin to win po guys, i-click lang po. Meron po tayong mapanalunan na 0 to 7 ay 10 guys. So pala pinakamalaki. So click lang po natin itong play again. Meron po din po silang countdown na 50 spin lang po everyday. Okay, so antayin po natin guys. So ayan, congratulations. Click lang natin yung add. So ayan, so spin lang po natin ng spin to guys, and then may dadadag po sa ating coins yung ating mapapanalunan. Okay, so ayan guys, 5. So ayan, nadadagdagan na po ulit tayo. So ayan, next lang po natin
play natin again guys. So ayan, nanalo ulit tayo ng 3. Okay guys, balik ulit tayo dun guys. Another ways of earning is TikTok. Ito ang gagawin natin guys is kiklik lang po natin kung saan natin gustong ilagay. So ayan. So magpipili pa po siya guys. So ayan. So ayan guys, panalo po tayo guys. Click natin to agad, play again. Congratulations, you won a 7. So ayan guys, may advertisement ulit. And then maglalaro na nga po ulit tayo. Click ulit natin guys. Ayan. So ayan. Panalo po tayo guys. So click lang agad natin tong play again. So again, kanadalo ulit tayo ng 7. And then balik ulit tayo dun guys. Another ways of earning is Flappy Bird. So lagyan natin guys is lalaroin lang po natin to. Yung ibon na to guys, kailangan lang po ay makalagpas tayo sa kanilang ano guys, yung nasa ano guys, kailangan hindi po tayo sumabit dito guys. Pag sumabit po siya guys, ay talo na po tayo guys. So okay, so ayan, lalaroin lang po natin. Ayan guys, nanalo po tayo ng 2 dahil 2 lang po yung ating score. Okay, so ayan. So another ways of earning dito guys is refer to earn. So pag refer naman po guys is pwede rin po kayo mag-earn. Kung maka-withdraw na nga po yung na-refer niyo, makaka-receive kayo ng 100 points and then siya naman yung maka-receive din ng another 10 points. Okay guys? So another dito guys is pag-withdraw na po tayo. Click na lang po natin itong may wallet. So ayan guys, meron na po tayong $0.053 and then ang minimum withdrawal dito guys is $10 lang. Payment will be transmitted to your PayPal account within 24 hours. We will send the full amount. Any fees or deduction are from PayPal side, not from our side. So ang gagawin nyo pa guys, pag meron na po yung $10, ilagay na lang po yung email dito and the amount of US dollar dito guys, and then click na lang po ninyo yung submit. Okay guys, so hanggang dito na lang po ako guys. So maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye guys.